Ngayon, pag-uusapan natin is yung K1 visa timeline ko. Which means, hindi to yung parang in general na timeline ng bawat K1 visa or fiance visa. So, let's start! So, first is yung pag-file namin or pag-send namin ng packet sa USCIS noong December 31, 2018. And then, January 4, 2019, na-receive na ng USCIS yung packet namin o yung case namin. Tapos, na-receive ni Fiance yung NOAA 1 January 10, 2019. And then, mahabang paghihintay. Sabi nila 5 to 6. Pero sa amin, May 2, 2019, case is approved. Pero na-receive ni fiancé ko yung NOAA 2 May 7, 2019. And next, May 28, 2019, na-receive na namin yung Manila case number. Manila case number is, kailangan mo siya para sa pag-schedule ng visa interview mo. Tapos, pag meron ka na yung Manila case number, hihintay mo pa siyang maging case ready sa US Embassy sa Manila or saan man basta sa US Embassy sa Pilipinas. Nag-case ready yung case namin June 3, 2019. Pagka ready nung case namin the next day, June 4, 2019, nagbayad na ako ng visa for the interview sa US Embassy. And then, June 6 and 7, 2019, medical exam ko, which is approved naman. And yung the next week, June 13, 2019, yun na yung US Embassy interview ko. Yung US Embassy interview ko, mga 1 hour yata yung tinagal. Dire-diretso lang. Pero, ikokan ko na yun sa yung experience ko sa other video na lang. Gagawa na lang ako ng separate video. Yun. So, yun na nga, June 13, 2019, yung interview ko, na-approve naman. Tapos, next is yung CFO seminar ko, July 9, 2019. Bakit malayo? Kasi, kailangan mag-register ka online, which July 9 na yung available na seminar. Kaya, dapat mag-register muna kayo sa online kasi wala silang walk-in. And next, naghihintay pa akong ma-issue yung visa ko. Nag-schedule muna ako ng CFO. Pero yung visa ko, hindi ko pa hawak. Parang na-estimate lang ako kung kailan ko marireceive. Yun, sabi nila in 10 business days. Yun, 10. So, siguro mga 2 weeks. Yun. Pero yung visa ko, naging issued siya June 20, 2019. And then, yung noong June 25, 2019, visa on hand na ako. So, buti na lang. Kasi yung CFO seminar ko at flight ko, magkasunod siya. Yung CFO seminar, July 9, 2019. At yung flight ko is July 10,
2019 yung flight ko. So, yung mga nagtatanong kung pwede bang, may nagtanong nun na pwede ba yung CFO seminar tapos kinabukasan flight mo na, pwede. Basta kompleto yung papeles mo na dadalhin sa CFO. Yun yung K1 visa timeline ko. So, that's it guys sa aking K1 visa timeline or sa aking K1 visa timeline. Sana nakatulong sa inyo yung aking timeline para may idea kayo sa inyong pag-a-apply, habang nag-a-apply, mag-a-apply pa lang, basta makatulong sa inyo. Kung may question kayo, comment lang kayo at sasagutin ko yan basta alam ko. Kung kaya kong sagutin. Sana nagustuhan nyo itong aking K1 visa timeline. At kung nagustuhan nyo, give it a thumbs up. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na and click the bell button. Thank you. See you again.